Guys, tataniman ng tubo o kaya ano, guys. Kanina ka pa? Kanina pa? Ganda. Madaming na lang ha. Ito. Alin? Ay, ito lang. Kaya ko yung sayang. Hindi mo mukay. Walang kakainin baka. Maalang payat. Dito kayong ano ba? Puno na. Dapat mag-green pa kayo. Oo nga. Kulay ilo na. Kulang na yan. Dahil na. Ako, walang pagkain yung baka. Sayang ba? Diyan lang ang ipot pagka umaga yung baka. Kala mo na ano ka ba? Naiwan ka. Ay, hindi naman. Sabi na tayo sa mga ganitong trabaho. Yan, mabilis po sa kulan. Ay, oo. Kumuha ito dito. Magandang tindig ng ano ay, no? Tagbot. Para pwede ka na darating. Kaya dito ako pumunta para makita kita ba? Ano? Kaya dito ako pwesto para makita kita ba? Malating ka ba? Kita kita. Ayo. Yung video. Live, live. Hindi, video lang. Oh. Ano, edit pa. Edit pa. Oo. Buhay probinsya. Try lang natin mag-ano. Dito. Oo. Ay, sagbot din ha. Damo ba? Dami na. Dito kuha. Magnatin buhay probinsya. Ang pangunguha ng pagkain ng baka. Dito ang buhay sa probinsya, oh, guys. Ano? Manguha kami ng sagbot pag pampakain sa baka. Tagalog, naligaw ng Bisaya. Nangumpay na ang pagkain ng baka. Ito maganda din ito sa ano, kambing, itong ipilipil, oh.
Yan, ipil-ipil. Ganda ito sa kambing. Ang dami din pala nanguha dito ng ipil-ipil eh. Parang ano no, mas maraming lagay yung pero magan-gan siya, hindi ka. Ayan. Lalabas lang. Oo nga. May tanim pala dito ang lubi ah. Tanim, papa? Ah. Kumbaga yung hawak niya, dito yung area niya. Ano? Naiwan ko yata yung... Ay, kala ko naiwan ko yung grab ko. Gagi. Iwan? Hindi. Saan? Hindi sana guys, pauwi na kami. Yung dala ko. Sa sakbong. May tali ka mahaba. Ganituin mo. Yung ano. Kumpay. Yan. Pagluto mo. Hindi ko sakit ba? Para hindi masakit na. Wala pang gana kumain guys. Guys, sabihin baka uwi na ako. Sapa. Okay. Sobrang init, nakakapagod.